it's me, Fem, and welcome to my channel, Lavender's Fem. For today's video, guys, we're going to review this product. It's Pregroe Shampoo. Ayan po. More than 5 years na po akong gumagamit nito. At saka, hiyang na rin ako dito. Nalaman ko to sa friend ko. Nakita ko kasi yung buhok niya shiny at saka healthy tignan. Kaya tinanong ko siya kung anong gamit niya. Yun nga, ang ginamit niyang shampoo ay Pregroe. Na-recommend daw yun sa kanya ng dermatologist niya. So, trinay ko na rin at saka nagustuhan ko. Kaya hanggang ngayon, gumagamit pa rin ako. Kaya share ko lang din to, guys. Baka makatulong din to sa inyo. So, yun nga, disclaimer lang po. Lahat ng sasabihin ko ay based lang po sa experience ko or observation ko dito sa product na to. Ayan, basahin na natin yung nakasulat dito. Pregroe 4-in-1 Thickening Shampoo for all types of hair. Cleanse, thicken, control, and revitalize. So, hair care system, 9 ml. Meron din nakabattle dito, 125 ml or 250 ml ata yun. So, yun nga, napansin ko din dito, pricey nga lang. Kasi ito, nakasashay, this is 13 pesos. Compare mo sa iba, na tig 6 lang. Pero yun nga, nagustuhan ko rin to. Para sa akin, maganda siya sa buhok. Ayan, basahin na rin natin sa likod. Pregroe Hair and Scalp Treatment Shampoo. Optimize and volumize your fine thin hair with Pregroe Shampoo, a unique hair care product that is specifically designed to make strands stronger, thicker while adding volume to your hair. So, yun nga, napansin ko din dito, medyo kumapal yung buhok ko. Hindi naman sobrang kapal. Dati kasi sobrang nipis talaga ng buhok ko. Kahit pa paano kumapal ng konti. At saka, nag-feeling ko strong yung yung buhok ko. Ayan, kasi walang masyadong naglalagas na buhok. Pregroe Shampoo contains a blend of natural extracts and vitamins that control dandruff and promotes clean, moisturized, healthy hair and scalp. So, yun nga, feeling ko, kasi feeling ko lang talaga nagsa-shiny yung buhok ko, healthy tignan. Hindi naman perfect tong buhok na sobrang bagsak na bagsak, yung sobrang ganda. Gusto ko lang talaga healthy. At saka hindi rin nagda-dandruff, hindi rin ako nagkaroon ng dandruff dito sa shampoo na to. Yun nga, guys, kanya-kanya kasi talaga tayong hiyangan. Ako kasi talaga hiyang ako dito sa Pregroe shampoo na to. Pero may isa akong napansin dito. May times kasi, lalo na nung una kong gamit, medyo nagda-dry. Pero pag sinuklay mo naman, okay na. Pero may times talaga. Pero meron kasi itong conditioner. Kung gusto nyo gumamit ng conditioner, pwede rin kayong mag-conditioner. Ako kasi, hindi talaga ako sanay na mag-conditioner. Shampoo okay lang sa akin. Pero hindi rin ako kasi lagi-laging nagsha-shampoo. May times, especially pag wala akong paso, Saturday or Sunday, ayan. Minsan, hindi ako nag-shampoo dyan sa Saturday or Sunday. Pero pag may pasok, nag-shampoo ako. Along with this comes a heritage of expert hair care from the makers of Pregroe Topical Lotion. Ayan. Meron ding direction for use. Apply to wet hair, massage gently into scalp and hair. Later then rinse thoroughly. So recommended for all hair types. Ayan. For best result, use with Pregroe conditioner. So, yun nga, sabi ko, guys, meron tong conditioner kung gusto nyo pong gumamit. Ako talaga, ewan ko. Hindi talaga ako sanay na nagko-conditioner. So, sana ba tayo? Also available, Pregroe hair gel. At saka, itong Pregroe na to, gusto ko yung amoy nito. Hindi siya nakakairita. Para sa akin, mabango yung yung shampoo na to. Mabango. Hindi naman sobrang bango. Tama lang. So, para sa akin, it's a yes from me. Ayun. Yun nga, guys, napansin ko lang talaga dito, pricey, at saka may times na hindi naman sobrang nagda-dry. May times lang, pero pag sinuklay mo, okay na. Ayan, medyo talaga, shiny, strong. Ayan, yung buhok ko dito. Kaya hanggang ngayon, ito pa rin yung ginagamit ko.
yun lang, pricey. So, yun lang po guys. Thank you po. Thanks for watching. At saka kung bago ka pa lang sa channel ko, ayan, welcome po kayo. Pwede po kayo mag-subscribe sa baba at pindutin yung bell para ma-notify kayo pag meron akong i-upload na bagong video. Ayan, thank you so much guys. Bye-bye!